guys! Welcome to my vlog. It's me, RejTV Official, at tayo po ay nagbabalik para sa isang unboxing episode natin. Yes, unboxing. And as you can see, nakikita nyo dito sa kubi ko yung na-receive natin in order ni Madam, yung boss Madam na tayo nagbayad. Yan, thank you ulit ha. Oo. Yan, so yes, it's a RingLight guys. And wala, isa natin. So ayan guys, no, hindi ko alam kung ano pesta ko, siguro ganito na lang. So let's start. Para ma-check na natin kung gana ba siya. Kasi 5 days lang refund dito eh. And pang 2 days na niya ngayon. Nakasip pa ako. Nakasip pa ako. Kasi hindi nakikita eh. Ayan. So, masunurin yung ating seller guys. Masunurin. Kasi, nilagay ko dun sa yung in-order ni Madam ito. Lalagyan niya ng note na ganito, ganyan. Make sure walang damage. Saka sealed na sealed siya. Ayan. Ang kapal-kapal ng bubble wrap niya. This one is the stand. I think so. Charot. Charot lang English. And charan! Ang hirap na yung buyo ko akong ganun. It's 26 cm, 10 inches. Sabi niya dito, ring feel light and beauty face. Uy. Make face and eye in beauty. Charot. Night core extreme. Multiple color temperature. So, anayin natin yung stand. Okay. Wow. Ay, calling me a baby. Guys, ang ganda. Ang ganda. Hindi siya plastic, guys. So, parang itong ano natin. Ano tawag dito? Tripod.
Oh! Oh my God! Tingin natin sa mukha ko! Parang kukunin na. Okay. Uwiya wala siya. Sububan natin konti. Dumilim. Dumilim naman. Kasi nakasave ako. So, yan. Dumilim naman siya. Natin ulit. Kulay parang light. Red. Red or yellow? Blue. Parang blue. Okay. Then, dadagdagan mo siya ng ilaw. So, yun. Wala na siya, guys. And, yun. Okay na. So, yun. Tuwa na yung ating ring light. And, okay siya. So, 2 thumbs up. And, sabi mo. Yan. 2 thumbs up para sa item na to. And, 337 pesos is okay para sa ganito kalaki. Kasi yung nakikita kong ring light, mga ganito lang siya kalito. Meron pa yung nilalagay lang sa tuktok ng phone. Yun. So, 337. Para sa akin kuripot medyo mahal. Pero okay na siya, guys. And itatry natin siya sa susunod na vlog natin. So, that's all for today's video. Thank you sa panonood. And sa mga di pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe. And don't forget the bell button for more video and more updates from RejTV Official. So, and guys, Merry Christmas and Happy New Year to all. God bless. See you next time.